Oh, this means party, Kosrae family. Have fun din. Lele mo. Welcome to my vlog. Siap na kalubsing nyo. Ito si Shway Church na vlog sing drive safe. Dito, nakatmit na kayo sa na nakalog. Alright. Samon. Kadevajeli. Arada, ila lazım, babalık lazım. Hey, man, bring it on. Well, we're about to leave the house. Gonna leave it to the boys. Yeah. Thank you all. Stay holla. Come on, man. 我聽莫等大咧，現大食檔先。YouTube 10 slot na hindi pa may rip na lang. Kita ka room na rin na left vlog. Mali rip ma sa kay. Mali. Rip man yet mo tom. Preston. More. Yeah. You talk over and talk more. Fine. Only we sound now. Oh, we take cash out. Kailangan to get check out. I'm forced to check out. Cash out. I see a line. Eh, di ba yung ramen kulay? Ayun. Proof, evidence. Wala mo ramen kulay. Wait, wala ka ramen siya. Kaya hindi ka gasos, kung talaga na kang na muna. Nagiman kayo ang Sa ramen sinalang. mama kids. Kasi dinulog siya na, hindi na kaya nila. Wala na pa eh. Wala ko maintindihan na kaya Friday ni Kit Henry. Masaya yung message. Ay, grabe pala ka. Wala. Sana si boss. Makaiwa may tindahan. Kaya kalayang lobos at takapalaking kaya Fred yung kaya si Henry. Kari na nga malap kaya tunat. Pero ikang nakang kudatil ka. Hindi kong gatim mo to na rang. Daya. At may kula na sin may tindihan na kay wagi kalayang lobos.
At kalimgay Ay, tama ito muna. Hey, Mo, one kilo. Hey, come Layer 2 yak, talent. Let's do that for song right there. Ito tayo kung tayo karungan malalaman ka na urada. One microphone. First last tayo kung tayo sometimes yung liyak pa na nito tayo. Well, telepon ko. Wait ko. Parang ulo for Roxanne lang. Ano mga hindi? Okay, kan? Dali. Morning. So early in the morning, man. Kung di ko na nga ikesa na namaw ko, ikesa. Salat mo, man. Morning. Ay, hindi ka ba? Ikaw ulit. Meh, mga ko na
Pangalit mga alam na iklaki was tusa dito ngayon. Mga antay kaya siya. Di pa mo cast. Ay pinat sa kung dito na para.
Thank you. Siya na wala trying to thank you sir. Don't charge until yan na wala trying charge sila pang umal. Sista ko daddy yun. Millionaire ka na pa ba? Tuwi ka kan stong ngayon. Parang tali, falak ka daw fast. Millionaire. Eh? Ini mana? Ada. Cashier $18. Restroom crew $20 off your restroom. As. We have Brace! Brace, get on the board! Brace! Brace, get on the board! Pick it up for me. Pick it up. Hey. Yeah, chocolate. Right, easy bone. Wih, soy. Hey. Millionaire na ba eh?